bandira. Oh, yun na. Si champion, si Kabalbon. Yun, oh, Grabe yung biga na naman. Magandang araw, magandang gabi, magandang panahon sa inyo mga kagamba. Ayun. Si Kois TV mga kagamba, huwag natin makakalimutan to ha. Salamat po. Subscribe tayo sa kanya. Kahit na hindi kayo manood, mag-subscribe lang kayo, okay lang po. Comment kayo sa baba. Like and share. Mag-like kayo, mag-share kayo. Wala naman pilitan to kung gusto nyo lang. Pero Shoutout nga pala tayo. parang awan nyo na rin. Ayan. Yung shoutout natin tayo nandun. Tika, kunin ko lang. May shoutout pala kami mga kagamba. Habang ayan, kinukuha ni tatay. Nakakalimutan natin yung mga Shoutout. hindi natin ihanda. Ito ba yun? Apo. Ito to. Shoutout muna kay Caps Vlogger, Pinoy Spider, Supremo PH, Batman Pogi, Leo Unongyon Jr., Jowerson Caryaso, Gagambokya, Gagambos TV, Tom TBI, Spidey 92, Daxon Spidey, Dandan TV, Adepik Gaming sa si Mark 12345 Mantalaba, Kuya Pau TV, ayan. Si Gagam Girl, Broodma TV, Jonel Renz Rosales, Gagam Vlogs, si Neil Jans TV, si Ron Ramirez, Jonas Magallanes, Spidey, si Gagam Bogs nandito ngayon. Ayan. Si Kayakap, G-Hunter, Kalason, Johan. Ayan. Si Pakita nga Lano rin Gagam pa. Bogs. Si Gagam Bogs, ayan. Yan mga kagamba, si Gagambog Ayan, yan, huwag Gagam kakalimutan niya. Support din natin. Ayan, Tsaka yan. pala sila Gagambino, Gabs, Alas, tsaka si Sir TV. Ayan. Ayan. So, ayan. Si Alas, monetize na yata. Oo. Ayan, may ads na ba yun? Ads na, may ads na po. yun. Ayan. So, ito. May laban kami mga kagamba, tatlo ni Coach TV ha. Mm. Meron kami tatlong laban. So, ito yung aking talaan, yan. Sabay, ito naman sa akin, medyo gray na tigrian. Galing din tournament na paglipasan na. Sige, salang muna. Para Tala na naman tayo. Tala. Ay, puro sayawan ng tala eh. Pinasasayaw ko si Saldi ng tournament, natawa siya eh. Congrats nga pala sa natin, champion si Yun, Kabalbon. oh, Grabe yung biga na naman. Talo na naman yung akin. Grabe, sumasapot yung sayo, pero palitan na sapot ayan eh. na. Ay, nabaliktad ang laban, nasa puta yung tala ko. Hindi pa. Ay, natagaliran pa. Naku, hindi na makita sa video. Nalaglag yung kay tatay ng isa, pero sugatan yung atin ng sobra. Ayan na, mga kagamba. Malupit na kiskisan. Hindi yata na ipakita yung ibang ano. Grabe Ayan, naman. mga kagamba, hindi Ayan na, nakita sige na. iba yatang ano. Ayan na, Ayan, umarap siya. nakita. Grabing kiskisan mga kagamba. Sana sumumal. Nag-alanganin yung akin, Matras. nag-alanganin. Nag-alanganin yung akin. Harap natin mga kagamba. Para mabilis yung laban. Yan. Ayan na. Yan na. Ay, gising. Sige, sakmalin mo agad, natutulog eh. Ayan na! Ay, naku. Tatalikuran pa yung akin ah. Alam, tumatalab na yung binom sa akin. Bumabagal na bumabagal. Bagal yung gagamba. Parehas. Bumabagal yung akin mga kagamba. Sundot na yan tayo lang. Oo. Ayan, para mabilis mga quiz. Yan. Ganda ng laban nila. Kumiskis pa yung akin. Muntik na! Kumiskis pa yung akin. Kinabahan ako dun. Gandang kahala. Kumiskis pa yung akin. Naunahan. Ayan, taltalikuran mo na. Kasi malakas pa naman yung kay Kois. Ayan na. Sagpangin mo kaagad sa likod. Ayan, naharap na yung kay Kois. marap. Alanganin kasi yung akin eh. Mahina na talaga eh. Naku, pupusuan pa. Naku. Iyon grabe. Iyon Grabe sumakmal naman pa yun. yung akin Paglampas yung kay Kois, saka sumakmal. Sumakmal pa. Grabe naman yun. Sundan Akala mo, mo lalagpas lang pero yung pala sasakmal. Ayun na. Yun na. Nagkasakmalan na ulit. Nagkasakmalan na naman sila. Nadibdiban yung atin. Natagiliran. Nadali yung kay Kois din Ayan, maagamba. Wala. Lips to lips. Sumasapot yung akin. Nadali yung Tindi. kilikili mo. Laglag yung akin, maagamba. Dali yung tagiliran natin.
Sige, bulin mo. Wala na to. Sapot. Wala na to mga kagamba. Tabla ito. Tabla na lang natin tayo. Tabla Ganda ito. laban eh. Wala na. Tigilan na mga kagamba. Mayari tayo ni YouTube. Di tayo mamonetize. Wala na mga kagamba. Patay parehas. Tabla. Next fight kayo mga Next fight kagamba. kami. So yan, wait lang. Yan mga kagamba. Pangalawang laban namin ni Coach TV mga kagamba. Natunghayan nyo yung kanina. Matinding sakmalan. Tumabla. Puro level up na yung kondisyon ni Tatay Mindo. Ayan. Nakakagamba. Ating natin pangalawa Ayun! Grabe talaga sa kumalan, no? Naglag. Okay, tatay. Nalaglag yung akin. Sa likuran mo! Nako, nakabitaw ang bawat isa. Medyo nasaktan din yung kay Kuis siguro. Ay, malakas pa yung kay Kuis. Sa akin lang nasaktan. Ay na! Ay, matindi ng talsik Tagalog yan, tay, no? Hindi, ano yan? Hindi. Mas bate? Tagalog nga ito. Tagalog. Wala na, Bibitaw? maayaw na. Hindi yan, tay. Lalaban yan. Parang Comeback kanina epic, lang yan, comeback eh. epic. Harap, yan. Wala. Pati hulog talaga. Pati hulog na siya. Ang bilis pala yung sa'yo. Talo sa sandang laglag. 100? Wala. Wala pa, nagpalaglag na. Palitan mo, tay. Palitan mo. Nangangayaw na. Sundot ulit kayo doon, tay. Nangangayaw na. Tingnan pa natin. Baka mag-comeback epic pa itong akin. Yari pa yung sa'yo. Ayan na naman yun. Lakas sa loob. Nasa likod siya. Sinipa siya. Sinagkick siya. Yun na. Nadali. Nadali na. Nakagat po. Nakagat pa yun sa'yo. Nakakagat yun sa atin, kaya bumitaw. Nadali na naman. Grabe. Ayun na naman. Nadali natin sa likod. Wala, makakangabay. Hindi mabingwit. Deathmatch? Ano nangyari? Ba't sa akin yata yung ano? Hindi. Sa akin yung nasa ilalim na. Puro katis, Wala, hindi niya nasaputan. Nakakawala yung akin. Wala, bagal na rin sa'yo. Wala na. So, next fight mga kagamba. Ala na, patay na, buhay pa ito pero mabagal na. So, natin dito. Pause muna natin. Ayan, mga kagamba, pangatlong laban namin ni Kois. Supportan natin ito mga kagamba si Kois, Salamat po. mag-subscribe tayo sa kanya. Medyo dinaya natin si tatay kasi yung gagamba niya. Ay, tikwas, may bandera yung akin. May bandera. Naipit. Naipit siguro. Nadali ng pison. Napuntusan. Grabe kung Diyos. Ayun! Kahit na bandirado siya mga kagamba. Nakakagat siya sa bandera. Naku, nadalipit tinambling-tambling yung atin. Manlupit nung kay Kois. Ang bilis. Fast fight. Ang bilis yung kay Kois. Mas malaki pa. Malupit. Tagalog lang yung kay Kois. Grabe. Tagalog yan. Tagalog yan. Tagalog. Iba talaga yung Tatay na din galing yan. Grabe. Halos lahat ng Ang bilis ng pangyayari. Nadali si Bandirado pero sumakmal na si Bandirado. Hindi niya na ganun yung kamay. Nataas kasi. Hindi niya na itukod. Ayan, mga kagamba. Binilo. Shoutout pala kay Viral TV. Kay Viral PH, kay Gagam Choy, kay Habi Bonbon. Habi Bonbon. Congrats pala tayo kay Gagam Balls. Gagam Ayan, Balls. ang anak yung misis niya. Ano anak niya? Babae lalaki? Katawan Hindi ko naman talaka yata tayo. Hindi ko naman tatanungin kung tao, Sa akin yung may spot, Ayun. Ayan. So yun, mga gamba. Congrats kay Gagam Balls. Kay Gagam Vlogs. Ayun. Yan. Sila Gagam Vlogs. Si Serge Castro, si Lakwatsa. Si Canigro. Si Canegro. Kapatid ni Lakwatsa. Lakwatserong Spider. Congrats sa Kabalbon, Yung niya. Ano pala yan? May ano pala yan, Tay. Meron siya yung kay Kabalbon, Asura Load. Si Basura Load, Meron siyang pondo ng Asura Load. Congrats din kay Sir Direk. Ayan, Panalo niya yun. Champion si Sir Direk.
tinalo pa niya. yung champion. Oo, Yan, nag-ano, oo. friendly fight. Sa kay Justin Gabriel, pangalawa sa subscriber. Oo. Sa kay Sir Dominic, pangatlo. So yun mga kagamba, maraming salamat sa panonood nyo ulit. Monetize natin to si Kois TV. Ayun, salamat po. Subscribe lang kayo. Pag may budget na tayo, pag na-monetize siya, magsiselebrate tayo mga gagamba. Yun. Ayun, Tayo mamimigay tayo ng mga gagamba o ano man, pwedeng ipamigay. Hintayin nyo yung video ni tatay. Yan. Matutuwa kayo doon. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po. Shoutout muna kay Si Gagambogs po. Gagambogs. Ayan, mga kagamba. Ayan. Saka misis niya maganda, mga kagamba. Oh. Ayaw tumingin. Ayaw tumingin. Iya. Tingin ka ba na? Ang kaisa. Full support sa mga kagamba. Sinamahan pa si Gagambogs. Okay, so hanggang doon lang po mga kagamba. Maraming salamat.